Target board clear. Tama ang karton, ulo ng karton. So this time gagawin po natin, bilisan natin po ang putok. May 4 na bala tayo rito. 4 ba ito? Puro ulo lang. Bibilisan po natin ang putok. Kailangan po maipasok natin lahat yung bala sa ulo. Sana walang mailabas sa bala. Ready? Oh! 1, 2, 3, 4, 5. So yun, rapid firing po na ipasok natin. Check po. So ganun kaganda po yung accuracy ng Glock 34, ano? Maraming salamat. Have a nice day.